Welcome back to my channel. This is me, and this is Dylan! So, for today's video, kami po ay mag-plant haul ng mga nabili namin plants ngayong week. Start na kami! So, ayan guys, bago tayo mag-start, mag-plant haul, gusto ko lang mag-thank you kay Sir Kaiser Mendoza ng BIP International for sending me this PR. Yan. So, buksan natin. Ang una niyang binigay ay Kombucha Matcha Supreme Glow. Yan. Ito yung first product. Hindi po siya plant-related, pero pampaganda po siya. Yan. Ang next po na laman ay Kombucha Matcha Supreme Radiance Face Oil. Yan. And ang next po ay Kombucha Matcha Supreme Youth. Ito po ay soap. So, ayan. Ito po pala ay Kombucha Matcha Products ng BIP International. Thank you, Sir Kaiser, for sending me this. So, mag-start na po kami mag-plant haul ng aking baby na si Dylan! Yung aming first plant na first batch ng plant na nabili namin kay Miss Eunice ng Greens by E ay ito pong Ficus benjamina variegata. Ayan po siya. And then, ang next plant po ay ganyan, bebe. Ay Peperonia silver crumpled. Tadaan! And ang next plant po ay itong green Peperonia crumpled. Yan pong tatlo ay nabili namin kay Miss Eunice by Greens by E. Yan. Three plants po ay hindi ko na sinabi yung kanilang prices kasi iba-iba po ang kuha ni Miss E. Depende sa supplier. So, dito po sa aming next plant ay itong Philanthus mirabilis. Isa po siyang uri ng Codex or Codiciform. Ang mga pot plants. Yan. And then, ang next po namin ay itong Sterculia colorata. So, ayan. Pareho po silang Codex plant. Nabili po namin itong plant na to kay Millennial Plants. And then, ang aming pong next plant na nabili naman po sa isa din pong vlogger na si Miss Perry Vlog yun. Lagay ko yung link or yung kanyang YouTube dyan sa screen. Ito yung first plant na nabili ko sa kanya. Ito po ay Alocasia albo. Ito po yung kanyang bagong sibol na leaves. Alocasia albo. Yung next plant ay yung favorite ko na halaman. Ano po itong favorite mong halaman? Sobrang laki niya, guys, oh. Ito po ay Begonia. Yan, sobrang lush na niya. Nabili ko po ito kay Miss Fairy Vlogs. Yan. Kaya ko po siya nagustuhan kasi red siya. Yun. Red Begonia daw po ito or scarlet. Not sure po sa ivy. And then, binigyan niya po ako ng free plant. Ayan po. Begonia din po siya. Ito daw po ay Manaus. Manaus. Ayan, Manaus. Begonia Manaus. Hindi ko po sure kung paano ang spelling. Ayan. Ang next plant natin bilang. Ang aming next plant ay
fish ay aglonema. Yan, nabili po namin ito sa palengke. Palengke. Opo, sa palengke. For 70 pesos. Pagkabili namin, nilagay ko na siya sa pot para yan, hindi na siya ma-stress. And then, yung next plant po ay isa din po aglonema. Pagkatapos po namin, i-unbox namin itong nasa loob ng box. Opo, isa din po siyang aglonema, pero hindi ko po alam ang kanyang ID. Nilagay ko na lang din po siya sa pot kasi mukha siyang stress. So, ayan po. Sa palengke din po namin siya nabili nung namalengke kami ni Mama. Tapos, yung another plant sa palengke ay isa din po bigornia na hindi po kami sure sa ID. Basta po siya ay bigornia. Yan. Tapos, ito naman yung plant na bigay ni Daddy. Kahapon lang po ito dumating. Hold mo, bebe. Ito po ay Calathea orbifolia. Calathea orbifolia. Yan. And then, ang next plant din po ay galing kay Daddy. At ito po ay another another monstera deliciosa. Thank you, Daddy. Atin siya lagay. Mag-unbox na po kami. Na ngayon lang po ito dumating. Dumating sa kaninang hapon. Ano sinabi? Mami na lang. Ito po ay binili ko kay Lipra Garden. Garden. Two plants lang po yung nasa loob nito, guys. Dalawa siya. Opo, dalawa lang po. Wow! Yan, ito po siya, oh. Dalawa, sobrang liit lang. Sobrang liit-liit. Ayan po, sobrang liit lang. At sana po sila ay buhay. Ayan guys, oh, nakalagay pa siya sa banana leaf. Ito po ay Black CC or CC Black CC. Raven. Not the typical CC plant. Ito po ay color black. Black Kita niyo siya. po ba siya? Ito po yung first plant. Hirap niya alisin. And then yung next plant po ay baka magupit kayong dahon. So, sobrang maliit pa kasi siguro to eh. Parang laki niya sa picture. Asan na yung plant? Ito. Eto po. Yan. Sobrang liit. Oh my God. Ayan. Ito po ay Frankenstein. Wala na yung kasama ko. Umalis na po siya. Dito. Ayan. Ito lang po yung dalawa na bili ko kay Lipra Garden kasi naka-sale po. Hindi ko pa kaya bumili ng mga lush na variety ng mga ganito. So, ayun po. Yun lang po yung aming plan for Kung alam niyo yung pinakagat na Jenny Ace, comment down below. connected sa blood yun po. Kami naman po ay magpa-plant tour ng aking baby na si Dylan. Bye! Bye!